Galing po kami sa dry run na programa ng Pantawid Pampamilya Program. Ayan, pilis na po yung aming nilinisan na highway. Ito po. Ano ba ito? Every month ba ang linitag? Hindi eh. Manok pala yun, kala ko ibon. Woo! Partner! Ano talaga sa kaya? Ano pa tumatapay? Ayun, kumaga, oh, 3 puno, 4 na puno, oh. Ano bunga? Ay, walang bunga, pero may tapayas. Hindi ka bakal na hindi magkinig. Hindi ka bunga. At matag-isip. Hapon na abing bugno ko sa kanila. Hapon din na kapila ka rin boy. At di ko, pag tumani agama na. Siguro ako pinanggi. Pinagirog lang ako sa mga kanto. Maray lang kaya. Mama Mary at ang kanyang kasama, Little Mary. Ang ganda po ng forma ng stalagmite po ng pipa ng aming napagandang tourist destination po ng aming barangay. Yan po siya, stalagmite po siya. Mga idol, good morning. Yan po, kristal ako may ginang po si Malus. Ang ganda. Nagsawa si Bruda yan. Nakita mo yan. Dito po kami sa bayan ng Manan, Barangay Sigamot, Tumanan, kung saan nakakaroon po kami ng dry run sa aming barangay. Ang ganda po ng ito po ay kuiba, kaya po pumasok po siya ng kuiba mga idol. Ito po yung tinatawag na stalagmite. Ayan, ito niyo po kami kinasya, kristal na kristal po siya. Ito po ay tubig na tumigas. Ang ganda po ng design niya mga idol. Ayan po. Ayan po. Oh, iba.
Madalas po akong walis. At nagwawalis kami. Bawal po dito mag-siga. Yan po ay ano po rin yung mga idol, mga apoy pa rin po yan. Ano, Dracula o Karatula? Kala ko Dracula. Ito po yung other crib na punta namin. Hindi ko po alam anong pangalan nito. Nagpaano siya yung mga ano? Malayo pa yan? Ipinaguguan natin na ng ahas. Ano? Ilagyan si ano? Tubig din. Ang ganda po ng view mga idol. Yan. Yan. Nakipin lang po silang sisilpi sa banner. Ano din? 10 minutes. Opo po. Sabi ko. Ano makaitay mo? Oh, may black lady po sa loob. Black. Po ngayon tayo ngayon mga idol sa Welcome Lidmana National Park ng Sigamot, Tumanan, bayan ng Lidmana. Ayan po yun. Ito po yung ay marami dito mga kuweba. Ito po ay tourist destination mga idol. Ayan. Meron po kaming dry run po ngayong araw na to. Programa ng Pantawid pang Pamilya Program mga lods. Hello, kaisang kaway-kaway naman dyan. Yes. Yan po yung aming mga kasama dito mga idol. Manam di tao. Baka pa niyang iba, di ba? Ikiga pa dyan. Kada ako dyan iba. Ayan po. National Park ng Barangay Sigamot, bayan ng Lidmanan mga idol. Maraming salamat po sa mga patuloy na suporta sa aking YouTube channel. God bless you po sa inyo lahat mga idol, ma'am and sir. Ito po ay naka-maintain po itong 500 parking area. Yan po mga idol. Napaganda po ng green na green ang kanyang kulay. Marami po kami mga idol sa araw na ito. Kumbayan po ng barangay at 4 piece at ang DNR. Malawak po ito, ihang ito.
Meron ditong tinatawag na kuibang kukok, salangsanay, at marami pa pong iba, taros-taros. Ito po ay Laya Cave. Yan po, saan kaya apunta yung Laya Cave na yan? Ayan po, Laya Cave. Ito po ay napakagandang tahimik na lugar at ang ganda po ng view dito mga idol. Ako po taga dito sa amin pero hindi pa ako dito nagagabi. Meron pa po yung pataas, meron pa yung iba pa. Pero meron pa po dito sa taas na ito. Pataas di ko iba rin po pa yan mga idol mga sa tugo pahingahan. Ang ganda ng area kaso first ko po ang lugar mga lods. Tahimik na tahimik mga idol. Ilang minuto lang niya ako nakulaan ng ado. Sa akin naman lang po. Nakakakot na mag-aabot. Dito po kami ngayon sa Kulatitang Cave ng Barangay Sigamot, sa Tumanan mga idol. Dahiran po ito ng 4-piece program na ipantawid pang pamilya program mga idol. Ayaw sa dyan lang daan. Dapat na sa laog. Ako lang sisi. Nawala daw naman ang permangan sa masita dito ay maragsabi wa picture pa dapat nakangirip kami. Ay, smile na video yan. Ano yan? Sa reels? Pang-vlog ko sa YouTube ko. Ah, Ayan mga idol, good morning po. ang dami star center na ni Credit. Dito po kami ngayon sa bayan na lima na Barangay Sigamot, sa Tumanan mga idol. Dahiran po ito ng 4-piece pantawid pang pamilya program. Ayan po yung aming accomplishment. Sa lahat po ng aking mga supporters at tukong support pa sa mga naka-subscribe sa aking channel. Maraming salamat mga idol sa inyong patuloy na pagtangking sa aking YouTube channel. Tabaw mo yan, damulag na. Niwang-niwang ka. Oy, nagkapahinog ko yan! Dito po kami ngayon sa gitnang Kulatitang Cave. Mamaya po papasok kami dyan pag pirma namin ng adendan sa loob ng Kulatitang Cave at makapaga. Dito tayo sa loob. Makita nyo ang view ng aming pinagmamalaking tourist destination ng Kulatitang Cave. Barangay Sigamot, sa Tumanan. Dilay pa ulit eh. Yan ang aking napakabait na friend. Salang ho. Pahiling ka sa ano. Hindi ho sira ang kanyang mata. Sira ang kanyang dibdib kasi may salaming. Ikaw pilay pa. Sira ang mata. Sira ho ang dibdib niyan, hindi ang mata. Kasi ang mata salaming nasa mata. Mayroon ka